So good evening guys. Dito kami ngayon. Ayan. For unboxing from Casco Market Paranaque branch. So ito na siya. Ang latest na product nila ngayon is yung mga idol. Ito ang latest product nila ngayon dumating is yung Binkia mga idol. So ayan, Binkia. So as per Sir Raymond, siya nag-assist sa akin kanina. Casco Paranaque ito ngayon yun. Yung bagong product ngayon na Binkia black and red yung color So ito daw ngayon ang pinaka-latest na. Oh my god! Pang ibabaw So ito yan. Mayroon na siya dito yung pinaka-latest daw ito ngayon. So ito siya mga idol. So shoutout nga pala dyan sa Casco Market Paranaque lalo kay Sir Raymond na nagkasas sa akin ngayon. Yan mga idol, solid. Casco Market Paranaque. Yan. Nice. So sa product ko lang nila panalo ko na. Yan. Ito. So i-review mo na rin ito complete package siya. Meron siya ditong padded dito sa yan, meron din sa loob. Dito sa shoulder niya. Ganda. At na siya, may raincoat na siya. Pag umuulan, although hindi naman talaga super solid na hindi ka mababasa. Papakasok pa rin ng tubig pero hindi ganong masyado. So mga light rain lang siguro pwede pa. Kayang-kaya pa. So kaya panalo ito. So si Raymond, ayan po, minention kita. Salamat po. Salamat sa product na inyo sa amin ngayon, sa akin ngayon. Yan, Mang GTV po. Yan, solid. Ito tatry ko yung bagay ito. Susukat mo ngayon mga idol. Yun, ito mga idol, at sinukat ko na yung bagong biling jacket na galing sa Casco Market Casco Market Paranaque branch. So ito, bibili ko lang ng isang araw. Ayan, at chinik ko yung mga lining, maganda, pati yung sa mga padding niya okay goods. Ito yung product ng Binkia ngayon na bago mga idol. So kaya ito pinapromote ko na, baka sakali magustuhan nyo. Napakaganda at sulit. Yan, Casco Market Paranaque lang mga idol. At ayan, so sinukat ko na siya, fit naman siya sa katawan ko. Yan, at sa size na 3X large. Yan, sukat na sukat sa katawan ko mga idol. Kaya ayun, shoutout nga pala kay Sir Raymond. Ayan, siya nag-assist sa akin dito sa Casco Market Paranaque. Panalong po yung product niya. Thank you so much Casco Market Paranaque. Ayan, kaya abil na po kayo. Napakaganda, solid po. Thank you.